5:32 na. Ayan o, 5:32 na. So, sila tulog pa. Plan namin kasi 6 kami sa pool. So, busy tulog na siya. Hindi na siguro ako magpa-coffee. Tapos, hi guys! Pababa na kami. Wait ko lang sila, nasa CR pa siya. And, guess what guys? Wala masyadong tao sa beach ngayon. Hindi katulad nung nagpiko kami, ganito oras medyo madami na. So, ngayon wala pa masyado. Ayan. Hindi nyo makita kasi yung view namin. Nasisilip ko naman. And, yun nga, wala pa masyado. Sa pool, wala rin masyado pa. Bigat! Ayan. So, happy Sunday pala, guys. Good morning. Good morning. Parang sarap mag-ano dito kasi medyo maano, konti pa yung tao. Alright, Sumba community. So yan, waiting game. So didn't expect na blockbuster dito na. Actually maaga kami nagising naman nila doon, nakita nyo naman. Pero we opted muna sa photoshoot sa beach. Ayun. So plan namin kasi is siyempre masarap ang photoshoot ng empty stomach. You know, yung mga hack yan sa Para hindi ka bloated. Hindi ka bloated, hindi ka busog. And hindi ganun katindi yung tirik na araw. So, mag-eat lang kami dito ng for breakfast. Until 9 naman, so okay na rin yun. Then, after this, siguro breakfast, yun nga, yung water activities namin. So, we're still deciding kung island hop kami or dito na lang within the area. So, ayun. Let's see after. Breakfast lang tayo. Samahan nyo kami breakfast tayo. Ay, love ko kan lang. So, we're already inside. Ito mga foods nila no, dito. Alright, sardine. There's the rice. Ito love sausage. Kung gusto mo. Sardines na. Ayan, sausage. Ayan. Tocino and longganisa. Actually, I'm looking for danggit sana eh. Mga tiyo. Kasi sardines yung Spanish sardines. Wow. Talaga ba? Isa lang? Oo, ako isa lang. Parang hindi ko ba tinulungan. Alright. Spanish sardines. Oh, okay lang. Alright. Kahit ilan? Love, egg mo? Scrambled? Omelette? Ayun, mukhang okay yung pandesalan lang. Ano to? Hindi, sige, malalaglag yan. Ay, mo pandesal? Oo, ito. Oo, kuha ka rin. Dalawa? Kunin mo. Hindi natin. Tapos, anong ano mo? Ayan guys, nakakuha na kami. Na-vlog naman nila kung ano yung kinuha namin na breakfast. Ayan, ay pancakes, and toasted bread, and pandesals. Same lang naman din kami nakakainin nila. So, silang nandun nakapila para dun sa omelette. Ayan, coffee is life. And ito,
Office life. Ayan na yan. Imbutido. Ano lang natin? Wala na. Lagyan mo. Wala kang bulsa? Sige, okay lang. Lagyan mo yan. White. Brown? Alright. Ayan. I'm just already here at the banquet hall, tatawag, or best hall. Yung breakfast na. Dami gutom na. Breakfast na. Ayan, merong sausage, casino, tapos Spanish sardines, so likewise lang din sa akin. And then some breads. And coffee, of course. Then egg. Ayan. Isang sunny side, isang omelette. Hindi niya nag-get yung omelette eh. Talaga? Ay, scramble. Kasi alam ko pag omelette, yun yung may laman ata. Yeah, oo nga. And then yung scramble. Wala ba sila? No, yung scramble is yun yung parang ganyan, pero yung i-steer mo sa... Diba? Yun yung omelette. Ay, yun yung scramble na lang ko. Tapos sunny side na malasado. For me. And so, kain na kami guys. What up guys? So, punta kami sa dive area. Water activities are so excited, guys. Ito yung gusto ko. Medyo humihilip-hilip yung chan ko. So, yun. Matindi na yung araw, guys. So, nag-rush guard na ako. Ayan, guys. Let's go na Yun yung room pala na, ano? Asan eh? Hindi kita eh, pero somewhere there eh. Ha? Basta somewhere there. Let's go. Activities. So, hi guys! Magja-jetski kami nila for 20 minutes to 8 siya. Hi, kuya! Hi! Ayan. Siya ba, ikaw kuya ba mag-guide sa akin? Okay. Sige. Tapos, ayun. Punta na kami doon. Let's go, love. Love, excited ka na? Parang motor lang naman yun. Pero ako hindi kasi ako marunong mag-motor eh. Pero may guide siya guys. 3 kami. 3 kami sa jetski. Tapos, parang lalabas kami outside doon. Tapos kami na pwede na kami mag-maneuver. Tama ba? Yan. Okay, sige lang. Nakagawa ito. Magso-solo picture muna kayo? Yes. Oo, siya muna. Oo. Dito ka lang po sa likod. Picture. Kaya ko? Ikaw, bahala ka. So many weeks, still hard to sleep in this king size bed alone. Thoughts in my head keep coming up. I can't seem to let them go. Feeling so lonely, but I won't let them own me. I wanna cry to all the tears I go. Somebody show me how to not go crazy. Then I tell myself this is what I want. Bali, pag magje-jetski po tayo, sir, dyan na lang po tayo sa gitna. Sir, pwede tayong pumunta dun sa malayo. Basta wag nyo natin dikitan yung mga bangka, tsaka yung wag din po tayong didikit sa gilid ng mga batuhan, okay? Okay. Sige. Sige po. Ikaw una. When you're headed for some beach, yeah, I know. Now I can see the tricks in your feet. They only got to me, I know. Where you were with me, I know. Headed for some beach, yeah, I know. Now I can see it's not meant to be, but I still got me, I know.
Nakakabit ako. Yan naman, after Jetski, nabitin ako dun eh. Si Love natural yung datihan. So this time naman, tigano kami 15 minutes na paddle. Paddle pool. Ayun na. Love! Ayun na. Yung mga friends natin na lifeguard. Just take the time and come with me on this great escape. I know you'll see a burden. So take the time sabay and kami. come with me on this great escape. Ay, yes. Bon voyage! Ula! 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 So yun guys, sabit na. Balik na kami. At pagod na sa loob. Ano? Pagod na ikaw? Pa-picture. Turn na nila, guys. Grabe, napagod ako dun ah. Medyo malayo din yung narating ko. So after mag-paddle, pagkahirap dito. Kayak naman ako yun. Ayan. Ako sa unahan. Nagsama ko muna si Madam. Picture. Guys, nandito kami sa bar. Pagod ako. Nakakaino pa rin yung kayak, guys. So, nag-order na lang ako ng mango shake. Wala pa rin yung mango. So, pineapple shake na lang pala. Ang in-order. So, sila nasa food. Hindi na ako sumama sa food kasi natapawid na. 10:48 na and after nito, makit kami nila. Lalunch kami. Pahinga, tapos baba ulit. Di pa namin alam kung ano pang gagawin natin. Siguro magpa-car. Or may fire dance pa kasi dun, sir. Tonight, 7 p.m. Ewan ko, bahala na kung ano gagawin natin. Ayun sa love girl. Susulo, sabi ko din ako kasama. Sunod na kami dyan. Ano pa lang yan?
we could feel